What's up guys? This is your boy Redex Malang and kamusta kayo guys? For today's video guys ay magluluto tayo ng gulay, pero yung gulay na lulutuin natin guys ay fresh from the farm. Kaya bago tayo magluto guys, mag-harvest muna tayo. Let's go! Pero bago lahat yan guys, kukuha muna tayo ng lalagyan ng gulay natin. So wala akong mahanap na lalagyan guys. Ito lang muna yung lalagyan natin, yung pot ng bulaklak. Bago kakabili lang din to kaya malinis pa. Kaya tara. Lang din natin yung gunting guys. So ito yung gunting. At ito yung lalagyan. Kaya punta na tayo sa munting halaman natin. Kunti lang to guys. Kunti lang yung farm ko. Pero at least kahit papaano meron tayong ma-harvest. Para makasave naman tayo ng ulam. At ang kagandahan pa nun guys ay organic, walang halong chemical. So ito yung kalabasa ko guys. Sayang hindi siya namumunga. Iwan ko ba ba't di siya namumunga. Namumunga naman siya kunti guys, pero hindi siya lalaki. Ano kayong dapat gawin nito guys para mamunga yung kalabasa? So yun na nga guys. Meron din ako mga tanim na mga kapayas. Medyo malaki na din at marami din siyang bunga. Pero una muna tayo kukuha sa talong guys. Kasi malaki na din kasi yung mga talong ko. So guys, medyo malaki na talaga yung talong ko. Hindi yung mga tanim kong talong. Tingnan natin guys, di ba malaki na. So harvestin natin. Ito yung kagandahan guys kapag may itinanim. Mag-aantay ka lang ng mga ilang days. May ma-harvest ka na. Makaka-save ka na. O diba? Diba mahal? Magkano kaya yung ang kilo ng talong ngayon is medyo mahal. Kaya kahit papaano makaka-save tayo. Kahit pa unti-unti lang. So yun o. Harvestin natin. So guys, may dalawa na akong nakuha. Medyo lima yata guys. Lima yata yung talong, limang punuan ng talong kong namumunga. Kaya kunin natin lahat kasi medyo malaki na sila. Ay, 6 pala guys oh. 6 pala. Kunin natin to. Diba? Ang kagandahan nito is fresh from the farm. Wala tong halong chemical guys. Kaya ito yung kagandahan kapag may itinanim ka sa bakuran mo. Ito guys, so malaki. Oh. 8 inches yata to. Ay hindi, mga 9. Oh, medyo malaki. Buti pa yung talong malaki. Meron din guys oh. Hindi siya malaki pero mataba. Mataba na talong. O, di ba? Oh. Tingnan mo to, siguro mga half kilo na to. At least. Di ba at least? O, kung bibilhin mo 'yan, magbabayad ka pa. Kung may tanim ka, makaka-save ka, di ba? So, ito naman yung okra ko. Ang hirap maghirap mag-vlog kapag walang anong tawag dyan, stand. Wait lang, kunin ko lang yung stand ko kasi parang nahihirapan ako nito. Wait na ako ng stand para makita naman yung pag-harvest ko. Pansin nyo guys, medyo na marami na siya, guwang na siya guys, medyo may katandaan na to, pero kunin na lang natin guys. Kunin na lang natin. Diba? Ito po, bata pa to. Bata pa siya, perfecto pang gulay. Kita nyo guys, medyo malaki na din yung mga ampalaya ko at marami na din siyang mga bulaklak. At meron isa dito, na siya. Maliit pa siya pero kunin na lang natin kasi isali natin sa gulay natin. So ito na lahat. So ito din yung yung pichay ko guys oh.
medyo ano na, kinakain na ng ano. Kunin na lang natin kasi sayang. Ala, maraming ano maraming tawag dyan, sampiring. Oo, diba? Kinakain na ng mga ano guys. Ito na lang natin siya. Sagol natin sa gulay natin. Medyo madami-dami na siya. So yung balak ko na lulutuin ngayon ay siguro magluto tayo ng pakbet.